Lasing na rider hinampas at binatukan ng kapwa motorista sa Mangaldan, Pangasinan. Nakaalerto si King Guevara. Sa kuha ng CCTV camera na ito, makikita ang gitgita ng dalawang motorsiklo sa National Highway sa Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan. Maya-maya pa, biglang nagkainitan ng dalawang rider. Ang lalaking ito, na may angkas pang babae, bumaba sa motorsiklo at nilapitan ng nakaalitang rider. Ilang saglit lang, hinampas niya ang lalaki gamit ang helmet. Hindi pa nakontento ang rider at hinampas nito ang helmet ng lalaki. At sa gitna ng argumento ng dalawa, binatukan niya ang nakaalitang rider. Lasing kasi, kaya yun ang isang kan. Kaya wag mo man sana mag-drive sila, lasing, baka mangyari ng accident sa. Ayon sa numisponde na barangay Kagawad, maging sila, inaway din na lasing na rider. Dati na rin umanong nadamay sa aksidente ang nasabing rider. Nung kukunin ko yung susi, kasi tatakbo na siya kukunin ko yung susi, bigla ba namang tinapik yung kamay ko? Barangay official kami, pwede namin kunin yun, sir. Walang pahayag ang mga rider. Sa huli, nadaan sa areglo ang insidente. Kasama si Henry Dumensil, King Guevara, Balitang Amianan.